What's up mga bellies? This is me, Lala Bells. And for today's video, papakita ko sa inyo kung paano mag-organize ng ref. Pero as of now, wala pang laman yung ref namin, so mag-grocery muna ako. Then, after grocery, tsaka ako kayo papakita kung anong mga nabili ko at kung ano ilalagay ko dun sa ref namin. So, see you guys! Bye! So I can learn how to love. Dito kami sa grocery. Namimili na kami ni Donna. Sama ko ang aking picture. Hala ko picture. Picture tayo. Maliit lang yun para pang-awat. Namatay si Jason nung walang sabon sa katawan. Bayo nga. Ay, diba? Hindi, yung isa. Ito, kulay green. Ito ang spring. Try, di ba? Oo. Ito kasi sobrang lamig yung sakto. Gusto ko kasi hindi. Ano, Rodrigo? Bumili kami sa Watson 65.
kailangan na natin magbayad. Masyado na silang puno. Tapos na kami, nagbabayad na kami. Nantay ko na lang mapayat. Ay, wala akong good card. So, kita-kits na lang sa bahay. Bye! One eternity later. At ayan na nga guys, so nakauwi na kami sa bahay. At nailagay ko na rin sa ref lahat ng pinamili namin. Hindi ko na masyadong pinakita kasi nga nag-ayos pa ako ng ref. So, i-explain ko na lang sa inyo kung ano-ano yung mga nasa ref natin. Okay? So, sa freezer namin, ayan, meron na siyang, yan, butter. Meron na rin siyang, yan, dyan lang naman. Yan, mga tocino, ice cream. Ito, ice. Ito, yung kikiam. Nilagay ko na yun sa lalagyanan dahil, ano nga, para hindi masyado makalat. Then, ito yung baloney kong natira pa. Ito yung binili namin ice cream. Then, meron din akong burger patty. Yan, ice cream talaga yan. Kapag panggap lang minsan. Kala nila. So, hindi ko siya mabuksan. Basta ice cream yan, guys. And then, ayan yung hampa nung mga Pasko, bagong taon, 2 ham. Ito yung butter na nagamit ko, pero nilagay ko siya dito kasi nga, para hindi makalat. Guys, then, hot dogs. Yan. Yun lang naman yung laman ng freezer ko. Then, dun tayo sa baba. Ayan. Meron dito. Wala pa kaming eggs. Kasi yung egg, ino-order namin dun sa tita ko. Kaya wala pa akong nilagay na egg. Naantay ko pa. Then, itong first drawer ay yung pizza na pita niya. Then, mga juice, ni Moti. Yan. Then, yan, yung Chucky, Dutch milk, nilagay ko na sa nestle cream, flat tops, then, bang, chocolates, yan, this chicho. Then, yan, yung mga juice. Tsaka na siya nilagay. Then, itong mga chocolates, yan, iba assorted. Then, the rest, water, coke, mga tubig namin. Tapos sa ilalim, yung mga, yung mga beets. Ayan. So, fruits. Ayan, na-range ako muna. Ayan yung fresh milk, fruit juice. Ayan yung caramel pa namin, then water. Then, the rest, yung fresh milk and then water. So, as of now, yan yung ref namin. Dahil nakapag grocery na ako. So, may laman na siya. Tumutunog yung ref namin, guys. Ibig sabihin, nagwa-warning siya na kailangan na isara dahil sobrang tagal na siyang naka-open. So, ayan na. Kita nyo na yung laman ng ref namin. So, ano ka lang na, regarding dito dun sa ref namin, di ba, kabibili lang namin nung nakaraan. So, hindi pa kami talaga nakapag-grocery. So, kasi nga, limit lang din yung, tight lang din yung budget namin. Tapos, limited lang yung time din namin. So, ang ginawa namin, mag-asawa, dapat kaming dalawa ni Jason yung mag-grocery. Kaso, bigla siyang nagkaroon ng pasok. Kaya ako na rin nag-grocery kanina, tapos nagpasama na lang ako doon sa pinsan ko. So, salamat, kapating lang ako kay Lord kasi kahit papaano hindi kami hinahayaang magutom. So, ang inaano ko lang guys, kahit anong pagsubok na dumating sa atin, anong pandemya dumating sa atin, huwag niyong makakalimutang magpasalamat kay Lord kasi siya pa rin ang nagbibigay sa atin kahit papaano ng mga blessings na ito. So, if you like this video, don't forget to like,
share, subscribe, and click the notification bell para more update kayo sa aking vlogs. So, see you mga bellies! Bye! Kita kits! Mwah!